Uy! Grabe, ang ganda ng laban. So, sup sa inyo mga kaji, gagambino pa rin. Alam nyo naman yan, kaya napaka-poging si Canegro. And si Gagamba pala. Kasi channel natin to, nandito silang dalawa ngayon. So, kasi yung Gagamba namin, alam nyo naman, late na dumating. So, ngayon pa lang kami Basagan na. ngayon pa lang kami nagagamba. So, pakita ko muna yung galaw ng Gagamba ko para makapamili kayo. Yan. So, ito pala muna yung picture yan. Yung picture ng Gagamba. Yan yung timbang. So, ito yung Gagamba natin. Yan. Yan mga kaji. Pakita ko rin yung galaw nung sa akin. Pero yung sumakmal nito nung pinakahan natin. Siyempre, gaya-gaya tayo. Pakita mo na yung Canegro. Lapit mo, hindi. Hindi makita pre, madilim. Ano ba? Grabe naman Yung si Gagamba. Yung Gagamba pre. Para ka namang Tamo, hindi tayo tropa. Gaya si Canegro. Ayun na, dahil Ang ganda naman ng galaw din. Yung mga gagamba namin. Wala ding ano yan, no? Ayan, ito, walang load. Gaming. Wala din load. Sa kanya naman, napikahan. Ito, ayaw kumagat. Pareho lang ito mga kadya ng pagkakaano na ito, pinakain na ng hipon sa kahani. Subukan natin nga. Tigre sa akin, sa'yo, anong itsura ba nun? Abuin na. Abuin. So, Abuin na. enjoy nyo lang mga kadya. Ay, naku, tumali Kaya, ko. kunin na naman natin. So, sa tingin ko talaga, matatalo tayo dito. Ngayon, matatalo Sige, na. yun. Kanina, sabi mo, Oo. matatalo yun sa akin. Hindi kasi doon sa, basta panoorin nyo lang sa channel ni Canegro pag napanood nyo man to. Google Pay natin Gagamba niya doon. Pero tapos tingin ko matatalo si Canegro dito. Hindi, bawi-bawi ka pa rin. Hindi, nag-aasar na kami. Sabi na nga ako, matatalo kayo. Ang urat na yan. Ayos yun, hindi sumasakmal to, pero pag nandyan na. Urat na yan. Grabe naman yung gagamba na yan. Nagulat lang yun sa akin, umatras na nga eh. Yeah, ka. Matakbo no. Tingnan, likuran mo Ba't nga. kasi ganyan? Uy! Lilikuran Oh, talaga ambisyoso ka ah. Ambisyoso ka. Nakakatatlong ganun tayo ah. So na lang. Isa na lang. Sabi sa'yo Canegro eh. Ba't sinakman mo na sa likod kanina eh? Nakatalikod na eh. Makadaya na nga tayo eh. Sabi sa'yo eh, galaw. Uy, galaw. Naku. Sige nga, pasak mo lang Bigat sa likod. naman yun, grabe. Nilabasan mo kayo ng malaki mo to. Yung malaki mo ang Canegro. Sige. Ano? Ay, wala talaga. Maibitaw yung kay Canegro Wala. mga kaji. Hindi, ano lang to. Sa tingin ko na ano lang, natakot lang yung kay Canegro din. Nagulat eh. Kasi pinagdadadsal na kasi natin natalo. Pero ano yun, na ano lang yun mga kaji. Nabigla lang yun. Itong Yeah. itim. Yung OS mo nga pre, subukan natin kung kaya na ito. May OS ba? Wala na. Hindi yung good size mo dyan na ang lalaki. Ito. TM to yung mga TM lang to pala to mga kaji ah. Ang lalaki ng Gagamba ngayon. Yan, testingin natin itong kanina. Ay, yan ba yung nanalo kanina? Babawi ito. Yan yung nanalo Hindi, kanina? ito yun eh. Hindi. Sige ito. Manghina pa yung nanalo. Sige. Ay, pero yan, nilaban mo yan. Hindi ko yung nilaban. Ba't nanunundot ka lang na hindi mo nilaban? Ayun yung nambilot, yan yung bilot Oo, kanina. ito. Naku nga kasi, may nambilot na kasi kanina, naglaro din sila. Gusto ko palang hindi gusto. Kung pwede nyong bisitahin si Kakagamba. So, nandyan yung channel niya, yan. Yan siya, Kakamba. Parang nautal na bata, pero ang gaganda ng Gagamba, ay ang lalakas. So, yung Nemic G-load niya, subukan natin mamaya. Pakita natin sa inyo. Sige nga. Game. Uy! Grabe, ang ganda ng laban. Yan ang dapat Grabe nalabas talaga. ko, pero bumilot din. Grabe. Di yun, Tingkaw. Pero hindi obra. Tingkaw eh, no? Tinatawa si Noon Dimas Kajio. Napaka-alerto mga kadyo. Grabe. Yung kanya pinipikahan ko, hindi ko magat. Pero alam ko kasi na matapang talaga to. Kasi na-condition naman na, so wala talaga. Ba't Hindi ganun? kaya. No, hindi kaya sa persahan pre, ang kunat. Punot nga niyan ah. Wait lang. Yan mga kadyo, gagamba natin. So sana Nakakadalawang i-enjoy gagamba nyo na sa akin to ah. So, pangatbahan mo. Hindi, hero lang. Pero ano pala, kung gusto nyong bumili ng gagamba, ang gaganda ng gagamba ni Canegro. Flex ko lang. So, ito yung mga gagamba ni Canegro, mga adi. Ang gaganda, ang daming talang malalaki. So, kung gusto nyong malalaking gagamba, Canegro, solid. Bisitahin nyo na rin yung channel niya. Yan, Check nyo yung thank number you. niya. Tingnan nyo na lang din. Pero late kasi pre. Maliit kasi itong itim. Ayan o, mga palagyan. Kaso Pero yun, nga, hindi hindi siya talaga, makakuha ng ano. tempo eh. Yun, hanggang Malakas dito na pa rin, lang. no?
So yun mga kaji, pasensya nyo na kung di kami masyadong nagano. Talagang napitaw yung gagamba ni Kanegro. Di biro lang mga kaji. Talagang di lang talaga napagpares ng maayos din siguro namin. Pero babuyan tayo ni lakas. Kanegro na ito. Sobrang lakas. Ito, ayan. Ito yung Kanegro Si itim. Royal. Ito naman yung sa atin. So, anong masabi mo Kanegro? Sa mga gusto dyang magkondisyon na huwag kayo sa akin magpaturo kasi tumatalon yung gagamba ko. Hindi, joke lang. Hindi. Hindi, biro lang tayo dito mga kanex sa... Walang kondisyon kasi yung gagamba niya. Oo. Walang kondisyon. Bago lang kasi. Bago lang to, mga bago. So, Yan. ito kasi nakakondisyon na to. Solid magkondisyon. Grabe. Saka bagong gagamba, yun pala. Bago, tapos nakakondisyon. So, yun lang. Maraming salamat ulit sa inyo. And sana nag-enjoy po kayo. God bless. Kanegro po Yun. ulit. Peace. And maraming salamat sa inyo lahat.